pala kaya kayo sa ito. Yeah, mga 40 minutes. Kaya nga, kasi ako ginamon sa iba, back-and-forth eh. Parang kamon back-and-forth. Yung mga kasama ko, walang ginamon. Yeah. Next year? Ewan ko, hindi ako mag-next year. Alam mo naman, malakas tayo kaya sila nakikisama sa atin, di ba? May lang-yun sa plano mo. Kasama pa si Joy? Sigurado yan, di ba? Sigurado.